kapadyak. Papunta na kami sa Rosales, sa Presidensya. Kasama natin mga SBC sa Moon Bikers Club. Woo! Nayaya ko silang sumama sa Calabisan Trail. Yung mga kasama namin nasa na Presidensya, mga Rosales Mountain Bikers Club, saka Team Chikero. Time check 5:55. May 5 minutes pa kami. Met man yung sisinarnaw. Tani nagado tayo. Eksi manan sir. Banat. Si Bats Alan. Sir banat. Ni nagado tayo. Si Sir Brian. Woo! Si Bro Leo Manso. Awan ni kagawad Napalabang nga trail ta sir. Ayaw sir, kaya. Sa mga kapadyak. Sigab ya. Yan, sigab. Ikon nyo din. Oh, si bro. Malaspag ba? Yun ang tayo. Jibak ti malaspag. Okay, let's go. Edgar oh. Dumaan sa kabila. Yan si Gab. Dito po yung stage 1 mga kapadyak. Bro Leo, banat. Oh, ang ganda
ito oh. Di ba? Ito yung view. Oh, overlooking. Oh. Yan oh. Saan ka ba? Natangkan si Dalig. Bayin janggal. Oh, nay. Medyo na-overshoot tayo mga kapadyak. Parang hindi ko na makontrol ah. Pati sa front tire natin ano, kaparparyaan trail. Good morning boss. Oh, may papaya trail din tayo dito oh. Papaya at banana trail. Oh, nandun na yun. Si Sir Hill. Oh. Ayun oh. Yup. Let's go, let's go. Stage 1 pa lang to. May dalawa pa. Go, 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 go. Para hindi tayo abutan ng tanghali. Para relaxation pa yung maramdaman. Ano pa eh? 3-4-5 pa. Go, go, go. Stage 1 pa lang to. Hindi pa po. Sir Heliver. Pangalawa na nakasama sa ride. Yan. Yeah. Tama po natin mga Samon Bikers Club. Sumama sila ngayon. Oh. Nakikita nila ngayon ang Kalabisan Trail kung gaano to kaganda. Ganda oh, by number oh. Sana all. Bigay naman sa sponsor nyo. Go, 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 go. May dating paspasan. Mapantay stage 2. Papasok kami sa stage 2 mga kapadyak. Nilagay ko na dito sa chest mount. Maraming mga sanga-sanga.
Dito maraming mga tanga-tangang daan. Oh. Sige. Ayun oh. Maraming sumasabit. Dito sir, dito. Dito ako naputulan. Wahoo! Uy, delikado GoPro. Well, talaktak. Oh, shout out nyo yung sponsor nyo. Shout out kay Dr. Pagpagtal sa jersey namin. Thank you. Tsaka sa pag-invite na ni friendly Kapadjag. Thank you. Oh, sa sponsor, bigay naman. Yun oh. Subukan kami tara eh. Subukan ano maindi mo. Subukan. Atras mo ng yubot. Nangato kami dito gaw. Trail pa yung papanantay yan sa niya. Punta kami sa ano. Magmerenda daw kami doon. Mag-refuel. A few moments later. Uy, kita din GoPro. Ayan, bro. Busy. Kumpleto.
Ayos lang, sir. Ayos. Okay, let's go, let's go. Ay, super rin. Yeah, no? Downhill. Teka, nasabit yung GoPro natin. Apa niya, sir? Apa niya? Baik. Oh. Ito ang maganda. Oh. Para tayong nasa ibang bansa. May natumbang ano kahoy mga kapadyak. Na-stuck kami dito. Oh. Shout out kay Tito Bernie, friendly ka pa Jack, napasubo na naman tayo. May nabudol na naman tayo mga kapadyak. Mga team ano, SBC. Samon Bikers Club. First time namin dito. Yuhu! Para sa mga naka-budget bike dyan, pag niyaya kayo mag-trail, asahan nyo ng budol yun. Pangalawang balik na natin dito mga kapadyak sa Calabisan Trail. Stage 3 na po dito. Sige. Yo. Yan oh, medyo malinis na din. Hindi na nakakatakot. Dito ako nasimplang noon mga kapadyak. Nakadali ako ng ligaw na bato. Ginagawa mo! Oh, Nature's Trail. Oh, grabe. Punta lang tayo dito mga kapadyak. Chill lang dito. Yes, sir! Chill ride lang dito. Ingat, baka makuha. Following Press Brian Cruz ng RNBC, Rosales Mountain Bikers Club. Ayun, ito ang maganda. Sarap. Bye, sir. Peter vlog. Nagkalisti dalag ko. Kumayasyas.
Ang sarap dito. Yan o, binabalatan na ni Sir Brian o. Downhill. Yan o, kayang-kaya mo kaya, sir. Kaya. Oh, downhill yan, downhill. Lean back. Pag magpipreno sa harap. Oh, ingat, makukuha kayo sa video. Skateboarding. Agsuwak ka tao. Ngayon ay. Yung pedal ko, napapagamin. Kailangan na. Pedal! Yan o, si sir o. Yun na lang yung teknik o, tingnan nyo. Yun lang. Gayahin natin para ano. Ano sir? Yee! Yee! Bakit Gab? Ginagawa? Anyari? Yee! Mahaba din pala itong downhill na to nabato-bato. Budol lata ya boss. Nakapag nagnakay din sa kay boss. Bye. Bye. First time. Mayat. Mayat, agak. Hindi na ko. Nakay pare. Anyari. Kaya pa eh. Aguk-ukot tayo nga amahon. Ukod man yung pababan. Ukod mo rin Ukod sa ahon. Ukod sa pababa. Maganda no sir? Maganda. Yan o si sir binanatan o. Yun o. Maning-mani. Maning-mani lang o mag-downhill o. Delikado yung mga tire nyo. Tayo pala, manipis na yung mga tire natin. Lalo sa'yo sir o. Ang nipis. Dahil lang natin. Ang road. Dito maganda yung mga enduro rider. Dito sila tumira. Yung mga enduro rider. Kaya gusto nila ito Sigurado ka sir. Mahirap nga ding babaan to kasi daming mga malalaking bato. Nawan di ba to sir Mayat? Nagtitirad yung bato na eh. Ayun, pedal na, pedal. Sige. Maganda ng pedalan to. Downhill pa pala Udas. Sayang hindi ko kayo nakuhanan dyan. Grabe, guyas sa dalig. Guyas sa dalig. Mayata. Parang natatakot ako dito.
Let's go, let's go! Pwede! Up! Woohoo!